Kumusta ang interview ni Balingit? Son? Ha? Yao Ming ba ito? Yao Ming in UAE. Mura maghihagit ni Magkuhan. One on one. Magsipog sa Taiwan. Sa bar. Masig magkapuliki ito niya magdakop son. Bawan na ini karang. Bawan namin din na. Taas kayo eh. Papasok ko. Nalayo. Wanakas. Wanakas yang ilok oy. Iyo pulingay sa kanaw sa kasbuan na kasyang ilok oy. Ay,